Kapag hinayaan, sisirain nito ang kinabukasan ng bayan. Kaya maglakas loob sumigaw ng, Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan! hindi sa'yo yan! To report about corruption, please contact DOJ Action Center at dojAC@doj.gov.ph. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozamis, DXOW 981, Davao, at Radyo Pilipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Pulsong Pinoy. Kabahagi ng bawat Pilipino. Pulsong Pinoy. Ang programang magbibigay linaw sa mga katanungan sa politika, negosyo at kalusugan. Pulsuhan natin yan. Pulsong Pinoy. Kasama ang kabahagi mo, Ben Paypon. Pulsong Pinoy. Pilipinas, magandang hapon. Philippines, good afternoon. Hi, Miss Universe. Magandang hapon po and welcome to the program Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Saan man panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Ako po si Ben Paypon. Nag-aanyaya na po, nasamahan na ninyo ako dito sa ating programa. Alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. And this comes your way every day, Mondays through Fridays. January 10 na po ang date natin ngayon. Patuloy na tumatakbo ang panahon. Walang kapigil-pigil po ito. 10 araw na po ang nakakalipas ng bagong taon. Ano po ba? May pagbabago na ba? Anyway, malalaman po natin kung talaga may pagbabago after siguro the first quarter. Ayan, bigyan po natin ang ating sarili ng palugit para sa ganun sagawa po tayo ng anumang mahalagang pagbabago sa buhay ng bawat isa sa atin. Good news and bad news muna ang ibibigay po namin sa inyo. Ang good news for today, bumaba na naman po ang presyo ng mga oil products. Maganda po ito para sa ating mga driver at syempre po para sa ating mga workers po. Diesel price is pegged at 2 pesos and 80 centavos decrease, cut. Ito po, binawasan po ang presyo ng diesel by 2 pesos and 80 centavos. Not bad at all. Huh? Ang kerosene po, yung gamit po natin sa bahay, 2 Gs ang ibinaba, ang kinaltas. Samantalang ang gasolina, sabi nga ng isang driver, okay na rin ito. 75 centavos po ang kaltas dito. At least meron pong pagbabago, pababa ang presyo ng mga gasolina sa linggong ito. And there are indications that next week po bababat pa rin po ang presyo ng gasolina. And that is the good news. Ang bad news po, mga kababayan, puro yellow alert ang power supply po natin ngayon. Ang matindi po dito for the duration of this month and probably first quarter of 2023.
medyo manipis ang supply po ng kuryente, dahilan para tumaas ang presyo ng kuryente. Ito, mabigat po dyan. Nakatakda na po ang Meralco na magpatupad ng kanilang pagtaas ng singil sa kuryente itong buwan na ito. And as we move on, at hindi pa po nagkakasundo, hindi pa po nakakahanap ng solusyon ang Meralco kung saan kukuha ng supply na hindi na po may bigay ng SMC at walang maitutulong ang ating pamahalaan, mapipilitan po ang Meralco na kumuha po ng kanilang supply dito po sa spot market. At alam naman po ninyo mga kababayan at mga kabahagi, pagka sa spot market ka bumili ng supply ng kuryente mo, mas mataas po ang singilin dito kaysa yung SMC provided power, mas mahal po dito po sa spot market. Kanya, ang masamang balita ay tataas po ang presyo ng Meralco itong buwan na ito. At hindi po natin madidiscount ang pagbabago din po sa singilin ng Maynilad at ng Manila Water. At hindi rin po natin masasabing meron na pong pagbaba ng mga presyo ng agricultural products. Inflation is still on the rise, mga kababayan. Wala pa pong pagbabago sa presyo ng mga agricultural products. Even as we speak, yung presyo po ng sibuyas po. Kanya nagpasya na po ang ating pamahalaan through the Department of Agriculture na mag-importa na ho tayo ng 22,000 metric tons of sibuyas. Kahit na nandyan na po yung harvest season. Kanya ang suggestion po ni Senadora Amy Marcos, kapatid po ng ating Pangulo, dahan-dahan po. Dahan-dahan kasi malapit na. Nandyan na yung harvest season. Mag-i-import pa ho kayo ng sibuyas. Di pinatay na naman ninyo ang kikitain ng mga magsasaka. Sana ho magtulong-tulong ho mga senador ho natin through the initiative of the Committee on Agrarian Reform, si Madam Cynthia Villar. Bakit to si Amy Marcos labang po ang nagsasalita? Bakit hindi po yung chairman ng Committee on Agriculture ang magpanukala? Hindi hinay-hinay, hindi na natin kailangan yung importation. Bakit hindi po kaya? Ano kayang meron dyan? Ay, naku talaga. Maalala ko nga pala, ang pagtaas po ng Meralco this January ay aabot po ng 10 pesos and 27 centavos per kilowatt hour. Mabigat-bigat ito mga kababayan. Hindi ko alam kung paano computein ito Kung ang konsumo mo sa loob po ng isang buwan ay 200 kilowatt hours times 10 pesos. 10 pesos na lang, wag natin isama yung 27. Magkaano ho ang babayaran po ninyo? Magkaano po ang itinaas ng presyo ng kuryente, ng Meralco? Mabigat-bigat po. Kayo na po ang mag-compute yan. Magagaling naman po kayo sa mathematics. 11 minutes, makalipas po ang 3:00 ng hapon sa ating Pulsong Pinoy. Dito po sa Radyo Pilipino. Tignan na po natin ang mga reports ng ating mga kasama sa mga lalawigan. Unahin po natin itong report ng DCLT Lucena. Lucena City PNR Station, planong gawing main station. Pakinggan natin ang balita galing po kay Tony Sandoval. Tony, magandang hapon. Ibahagi mo na. Magandang hapon, Kabahaging tataben. Plano ng Philippine National Railways o PNR na ilipat ang kanilang main station sa lungsod na Lucena mula sa Tutuban sa lungsod na Maynila. Ito naman na napag-usapan sa pagpupulong sa pagitan ng pamahalang panlalawigan at pamunuan ng PNR sa pamuno ni General Manager Jeremy Regino hinggil sa proposed Lucena X-Type File Yard o paglilipat ng
station nito. Ayon sa PNR, nais sila na maging Home Depot ng mga train equipment at maintenance ng estasyon na Luzon sa Lucena bilang bahagi ng pagsasaayos sa railway system mula north patungo sa South Luzon. Sa oras na may sagwa ito, magiging mas mahalwa na ang biyahe ng mga commuter at mga lokal na produkto sa rehiyon. Tinaguro naman ni Provincial Administrator Manuel Botardo ng buo suporta ng pamahalang panlalawigan ng Quezon sa pamumuno ni Governor Dr. Helen Tan sa nasabing proyekto dahil magbibigay ito ng mas maraming oportunidad para sa mga taga-lalawigan. Mula dito sa DZLT Lucena, ako si Tony Sandoval sa Mampanig ng Mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Maraming salamat, Tony Sandoval ng DZLT Lucena. Magandang hapon po sa lahat ng mga taga-Lucena. Isusunod po nating report mamaya manggagaling po sa Surigao. Surigao, 1FM Surigao. Children's Playground sa Dapa, Siargao Islands. Nabuksan na raw po. Magandang balita ito para sa mga bata. And after that, after a break, magkakaroon po tayo ng pakikipagpanayan po sa isang political analyst galing po sa UST Political Science Faculty. Makakausap po natin si Professor Froilan Calilung. At ang pag-uusapan po namin dito ay itong joint oil exploration ng Pilipinas at China. Matutuloy po kaya ere? Matutuloy kaya? Ayan, pag-uusapan na namin yan mamaya. In the meantime, break muna tayo, Meron tayong ilang mga paalala. Please, stand by. Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Bahagi ba ng pangkabuhayan mo ang agrikultura? Nais mo bang makakuha ng impormasyon, tulong at gabay ang iyong mga katanungan tungkol sa agrikultura? Sasagutin natin yan sa Asenso Agri-Negosyo. Mga impormasyong makabuluhan at makatutulong sa negosyong pang-agrikultura. Asenso Agri-Negosyo. Agri ka ba? Samahan na ang inyong kabahagi, Edwin Eusebio. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. Asenso Agri-Negosyo. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. May iba na ba siya? Kasal ba kayo? Hanggat nasa tama ka, kakampi mo ang batas. Lunes hanggang Biyernes, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Kasama si Attorney Melanio Batas Mauricio. Attorney Batas, kakampi mo ang batas. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nagbabalik si Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Alright, balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy. Dito po sa Radyo Pilipino. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Ben Paypon. Mula po dito sa podcast po natin sa Metro Manila. Children's Playground sa Dapa, Siargao Islands. Binuksan na raw po. Pakinggan po natin ang report ng ating kasamang Jade Ahero ng DXSP 1FM Surigao. Jade, magandang hapon. Ibahagi mo na. Yes, Sir Ben, magandang maulan na hapon dito sa Surigao del Norte. Formal nang binuksan sa publiko ang Children's Playground sa lungsod ng Dapa, Siargao Island na sagot ng probinsya ng Surigao del Norte noong Enero 9 na isinabay sa blessing ng PD Function Hall. Naguna si Mayor Abet Matugas at Vice Mayor Jerry Matugas Abejo sa seremonya kasama na dihi ng mga department of heads at mga kandidata para sa mutya ng dapat 2023 na mga kandidata bilang selebrasyon sa kanilang kapistahan ngayong buwan. Matatandaan na sinira ng Bagyong Odette ang nasabing Children's Playground at magdaang taong temporaryo muna itong sinara para masaayos katulad ng paglagay ng bubong. Ang Children's Playground na ito ay malagay mabigay na kasiyahan di lang sa mga bata ng lungsod ng Dapa, kundi sa mga karating lugar na binigyang halaga ng alkalde at vice mayor ng Dapa, Siargao Island. Bukas ito sa event sa publiko mula alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Importante paalala sa mga magulang na sa panahon dali ng mga anak dito dapat magdala ng sariling medyas at bawal magdala ng pagkain sa loob ng Children's Playground.
Mula dito sa Surigao del Norte, Jade M. Ahero ng DXSP 1 FM Surigao. Saan mang panig ng mundo, kabahagi mo, Radio Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Alright, thank you very much. DXSP1 FM Surigao, Jade Ahero. Magandang hapon po sa lahat ng mga taga Siargao. Ay hindi po natin na itatanong kung kumusta po ang klima sa Surigao. Medyo meron pa rin pong pag-ulan-ulan and intense rain, no? Ito, intense rain because of the shoreline. Alright, anyway mga kababayan, standby na po kayo sapagkat in just a little while ay sisimulan na po natin ang pakikipag-usap sa ating special guest for this afternoon. Siya po ay magagaling po sa UST Political Science Faculty and a political analyst for that matter. Walang iba kundi si Professor Froilan Calilung. Siya po ay makakausap po natin kaugnay po sa napipintong joint exploration ng oil dyan po sa West Philippine Sea. Matutuloy po kaya. Ano po ba ang inaasahan natin na mangyari po dito? Nasa linya na po natin si Professor Froilan Calilung. Prof, magandang hapon. Happy New Year. Si Ben Paypon po ang makakausap po ninyo dito po sa ating Pulsong Pinoy. Good afternoon, Prof. New Year ka, Ben, at sa lahat ng ating mga nakapanood at nakapakinig. At maraming pong salamat. Thank you for having me again. Thank you very much also for giving us the time, your time again for this program. Maraming salamat. Prof, ano po ba ang pag-asa natin? Matutuloy po kaya itong joint oil exploration between China and the Philippines? Yeah, that's a very good question, and actually a very touchy matter, especially considering that we have this issue regarding our sovereign rights pagdating dito sa West Philippine Sea. Mm-hmm. Pero kung ako po ang tatanungin, I think it's really high time and a very opportune time for Philippines, China, and the other claimant states to actually begin this oil exploration. Siguro, ang pag-uusapan lang natin dito is ano bang arrangement ang mangyayari? Is it going to be on a multilateral or is it going to be bilateral joint exploration? So kung makikita naman natin, I think the President of the country, President BBM as well as President Xi Jinping has been very open naman to the idea of the oil exploration. And I think kung babasahin natin yung mga binigay na pahayag ng ating Pangulo, I think he would like to pivot more into the economically beneficial matters concerning our relationship with China. Kagaya halimbawa nga ng additional infrastructure, additional investments, trade, exports and exports to China, and ito nga itong joint exploration exercises dito sa West Philippine Sea for the possibility of securing oil or other fossil fuels. So in terms of the commitment of our president, I think from his statements, we could safely deduce that the Philippines is more than willing to enter into these agreements. Hindi lang natin siguro alam dito at this point in time kung ano ba yung sharing. Siyempre kung joint exploration yan, kung bilateral, is it going to be 50-50? Is it going to be 70-30? Is it going to be 60-40? There have been some arrangements that have been forged or that has been introduced in the past, but none of them actually have been cemented. Kasi nga wala pa namang formal na pag-uusap regarding the joint exploration. So this is something that we need to look into. Prof, ang guidance po ng ating pamahalaan in this negotiation between China and the Philippines on a joint oil exploration ay nakabatay po dito sa ating saligang batas. And I think the President has been very vocal and clear about this even in his discussions with the President of China. And that being said, China naman ay hindi po nagpapakita ng kabastusan. Alam naman ninyo. Ang sabi niya, let us look for compromises.
it looks like China is not willing to negotiate on our terms, ika nga, on our terms. And the president is ready to stand by sa pagtatanggol ng ating integridad, yung sovereignty po natin. I think there will be a big difference here and a big yung daan na hindi po magkakasundo itong dalawa. So, what do you think would be the best remedy for this? Ano po ba anong dapat gawin ho dito para maituloy po ang joint oil exploration with China? Siguro po unang-una, I think the Philippines should finalize or should spearhead the finalization itong code of conduct dito sa West Philippine Sea. Okay, that's very, very important. This document, sabihin man natin ng mga aspirational, yung mga provisions na nakalagay dito, I think once it's finally approved, it will be binding naman, ano? And I think there will be a considerable level of commitment and sincerity on all the parties to uphold whatever will be the provisions that will be included in this code of conduct. So of course, this code of conduct will also cover aspects not only in risk management of the West Philippine Sea, but I think more so into the exploration of resources that are found therein. So I think kung mangyayari to at kung may kakahinat na nga itong pagsusulat na to ng dokumento ng ating code of conduct, I think magagamit natin to to get China's commitment and sincerity. Secondly, I think we need to understand that we do not have the technology, the infrastructure, and probably even the inherent capability to make this point oil exploration. So China possesses all these things, So papasok nga rito yung compromise natin, It's going to be a compromise agreement. Sabi ko nga kanina, how far are we willing to give in doon sa China? Syempre, kung bilateral ang arrangement na papasukan natin, we do not expect here a 50-50 sharing, or we cannot expect a sharing na kung saan mas malaki yung mapupunta sa atin, because we're dealing with an economic and regional superpower in the case of China. So most likely, since they have the technology, they have the infrastructure, and probably they have also the technical capabilities, we can expect na mas malaki talaga yung mapupunta. So it's going to be a question of whether or not the Philippines is willing to enter into such kind of compromise. Para kasing zero-sum game, okay? Kung saan, are you willing to enter into a compromise and get something, or deal off and you don't get anything? Yeah? So that is something that the President, being the chief architect of our foreign affairs, will have to look into. Of course, with the guidance of his other foreign officials. Ang isa pa sa nakikita po nating problema, Prof, tungkol dito sa Code of Conduct. Again, it is not, the problem is not coming from us. It is coming from China, because China wants to settle for a Code of Conduct on a bilateral scheme. Ibig sabihin, dalawang bansa lang. Halimbawa, China, between the Philippines and China. Tayong dalawa lang mag-usap pare. Parang ganon. But it does not hold true with the other ASEAN countries, kasi gusto nila multilateral, because all of them are involved here. May kanya-kanyang claims po dito. But China, being the mighty power that he is, ayaw po niya ng multilateral, and therefore we cannot expect any code of conduct to come on the way in the future, very near future. So again, what shall we do? Yeah, actually, I think what the Philippines could do here is to also engage in what we refer to as minilateral, trilateral, or quadrilateral transactions with other claimant states. So parang while we are dealing with China bilaterally, we should not be closing our doors naman to
possible unilateral settlements or arrangements with the other claimant states. In this way, I think China will be able to realize that it's not only with them that the Philippines is willing to enter into business with, pero nandyan din yung ibang mga bansa na claimant states din. So in this way, siguro mapapalambot natin yung stance ng China and eventually agree into a multilateral setup rather than just advance a bilateral arrangement with us. So I think that should be an option that should be left open for us. And of course, we need to understand here na it's our sovereign territorial Correct. rights that is at stake here. Prof, Nasa atin yung, yes. Prof, hindi nababanggit ang posibilidad na ang kausap po ng bansa natin is the United States of America instead of China for the joint oil exploration. Is that possible? Right now, I'm not seeing any possibility for that, kasi unang-una, ang mga infrastruktura po na naitayo dito sa West Philippine Sea, okay, are all controlled and operated by the Chinese. Secondly, America, though we have traditional partnerships with them, but these are mainly in realms of political as well as security dimensions. Correct. You remember the mutual defense treaty that we have with them. So I'm not seeing any possible arrangements or agreement that we will be entering anytime soon with the United States. So it's going to be only with China. Ngayon, ang sigurong mas dapat natin tignan dito, kung sakaling matutuloy itong arrangement na to, is it what kind of model are we going to use? Usually kasi service contract model ang nangyayari dito. Ibig sabihin, ang bansang China ay maaaring mag-enter into an agreement, let's say a private drilling company, oil rig company from China will be entering into a agreement with the Philippine government. Pwede yun, Pero pag ginawa to ng China, isa lang ibig sabihin nun, na kinikilala niya yung ating sovereign rights dito sa ating exclusive economic zone, which of course the Chinese Foreign Ministry is not very adamant about, accepting that possibility. Ngayon, another option is, are we going to open for arrangement with another country? But that, I think, is not going to sit well naman with PJ. So ito yung mga possible scenarios that will happen after na napagkasunduan na magkakaroon ng joint exploration. We need to understand also kung paano yung arrangement, sino yung magagawa mismo ng exploration, paano agreement or models of contracting yung gagawin natin. But going back to the question whether or not the United States could be a party to this, at this point in time, I think that's far from reality. Ang problema kasi natin dito, Prof, China insists that part of our territory in the West Philippine Sea, yung exclusive economic zone po natin, parte pa rin po ng kanilang territory that we cannot even move. Yung problema nga po natin sa mga fishermen, sa kanila pa po tayo humihingi ng desisyon na pahintulutan yung mga farmers ho natin o fishermen ho natin na mangisda. I think that is uncalled for. Prof, anong tingin niyo dito? Well, tama po yun, Kaya lang kasi siguro lagi kong sinasabi, sa usapin kasi na kagaya nito, mahirap talagang maging mahirap, You said it. Diba? Kumbaga parang although legally tayo talaga yung may karapatan, dinaan na nga natin sa tribunal, tayo naman ang nanalo, wala naman tayong pagtatalunan doon But the more contentious part is how do we implement it? When in fact the other party did not even bother to consider at least or reconcile yung kanilang position man lang doon sa naging resulta nung tribunal. So it's very hard considering the fact also that we cannot turn on to the UN because China
is a permanent member of the very powerful United Nations Security Council. And China is one of the heaviest financial contributors to the United Nations. Yeah? So, hindi rin tayo makapunta sa ASEAN because there are some other countries in the ASEAN who are also claimants. Ngayon, yung hindi claimants dito, they are allies of China. Correct. Like Cambodia, di ba? Like Burma. Okay? So yun yung problematic aspect dito, no? And of course, hindi din naman tayo makalapit sa United States, no? Kasi nakita na nga natin na isa sa dahilan kung bakit naging agresibo ang China is because in the many decades, United States will also immerse in its own domestic problem na tila nakalimutan na nila na meron pa na tayong mutual defense treaty with them. Kasi if this treaty was actually enforced and was really put into motion, I don't think China could have been that aggressive, no? Lalo na kung alam nila na nandyan ang United States. Remember, China may be powerful, but China also is very calculated in its moves. Correct. Kung nakita natin yung ginawa ng Vietnam against China, Paracels, kung maalala natin noong 1988, Yes, diba? yes. Hindi sila basta-basta nagpabuli. Okay? Kasi nga, and then from then on, nakita natin na ang China medyo tinatansya niya maigi ang Vietnam. Okay? Sa lahat ng kanilang involvement with Vietnam, medyo calculated siya lagi. Pero sa atin, wala siyang pakialam eh. Diba? Maaaring dahil sa alam niya na kahit meron tayong mutual defense treaty with the United States, medyo matamlay yung pag-uphold nito. Ayan ang problema ho natin, Prof. Let's leave it at that. Makukuha pa kaya ito sa dasal, Prof? Sana po, no? Alam niyo po kasi sa usapin na kagaya nito, no? I believe that oil is one of the greatest conflict diffuser. Kung sakali man meron talagang oil dito, no, it will really relax the tension, provided that all the claimant states will be having their ample share of the resources, okay, particularly oil. So I think this could be one of the mechanisms by which we will be able to avert conflict dito or tension dito sa South China Sea kung sakaling matutuloy itong oil exploration at syempre panalangin natin na meron talaga. Of course, I think meron naman talaga, no? It's just that it's a matter of doing the right thing and understanding also the repercussions of our actions prior to the joint exploration exercise. All right, thank you. I hope sana meron po. No? Oo nga po. Ako, dahil pinapanalangin ko na makuha po ito sa paupo o padasal. Oh, yeah. Kasi mukhang mahirap talaga kausapin po ang China. Yeah, the problem to po kasi with China is that sometimes unpredictable po talaga. No? Very, very unpredictable. One time they're going to agree on this thing and then the next thing you know na nagkaroon na ng verbal agreement or minsan may mga communique na napirmahan, then all of a sudden their vessels will be swarming again into Baho de Masinloc in West Philippines. Ang mahirap po dito sa China, Prof, ay iba yung ginagawa ng kanyang kanang kamay at iba naman yung ginagawa ng kanyang kaliwa. Yes. And this is a very dangerous one. Postcard. Prof, thank you very much for your time, ha? Maraming salamat. Maraming pong salamat. Okay, thank you very much. Until next time, sir. All right, si Professor Froilan Calilung, a political analyst and UST Political Science Faculty member sa ating Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Saan man panig ng mundo, kabahagi mo Radyo Pilipino. Magbabalik po ang Pulsong Pinoy pagkatapos po ng ilang paalala. Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Nagsalita na ang sambayanan. Napili na ang mga mamumuno sa bayan. Sino-sino ang mga tutupad sa plataforma? Sino-sino ang humahangad ng pagkakaisa? Isahan! One-on-one! Kasama si JJ Maderazo.
Kilatisin ang bawat serbisyo para sa mamamayang Pilipino. Isahan. One-on-one. Lunes hanggang Sabado, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Isahan. Kasama ang batikang mamamahayag at kolumnista sa radyo, telebisyon at dyaryo. J. Maderazo. Dito lang sa Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nagbabalik si Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Alright, balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Nadinig po ninyo ang interview ho natin kay Professor Calilung ng UST tungkol po dito sa joint oil exploration with China. Mukhang mahirap pong asahan po ito. But we need the oil. Ano kayang gagawin po ng ating bansang Pilipinas? The President of the Republic of the Philippines, ano po kayang gagawin niya? Nakapirmi na po ang ating Pangulo sa kanilang paninindigan na dapat lamang po panindigan nun natin ang ating teritoryo, sovereign rights. And kung magkakaroon man po ng negotiations with the Chinese tungkol po dito sa joint exploration, ang gagamitin pong batayan ay ang ating saligang batas. Yan po ang stand ng ating Pangulong Marcos as of this moment. But the President realizes po na hindi tatanggapin po ng China o yan. Sapagkat kung tatanggapin po ng China, ibig sabihin, naniniwala na ho siya na pag-aari ho natin yung exclusive economic zone na yan. Where we are going to explore oil. Pag-aari na ng Pilipinas, ayaw pong tanggapin ng China ang istoryang yan. Kanya ho, medyo siguro dagdagan ho natin ang panalangin dasal para makahanap po tayo ng natatanging paraan para matuloy na po ang joint exploration between the Philippines and China. Fair enough to both parties. Paano kaya mangyayari yun? Anyway, report mo na ang ating tatanggapin mula sa DZYM Mindoro, Disaster Response Management Division, na mahagi ng mga hygiene kits sa mga PDLs sa Calapan City Jail District. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula sa ating kasamang Lore D. Navarro. Lore D, magandang hapon. Magandang araw, kabahagi nga, Ben. Namahagi ng mga hygiene kits ang Disaster Response Management Division sa mga persons deprived of liberty o PDL sa tulong ng Oriental Mindoro sa pangunguna ni Squad Leader Severina Bongaling sa Calapan City Jail District. 100 PDL ang nakatanggap ng mga hygiene kits bilang bahagi ng naturang aktibidad laban sa banta ng COVID-19 na may katumbas na halagang 147,350 pesos. Ito ay sa pakikipag-ugnayan ng CCJD sa naturang ahensya. Nagpasalamat naman ang CCJD sa DSWD Mimaropa, particular kay Regional Director Leonardo C. Reynoso, CISO III, para sa patuloy na pagsuporta sa kanilang mga aktibidad. At yan ang balita mula dito sa DZYM Mindoro. Ako, si Lori Di Navarro, nag-uulat sa mga panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Alright, thank you very much, Lori Di Navarro. Eto muna, comments from our listeners. Lalong-lalo na itong mga nagpo-post ng kanilang comments sa ating podcast dito sa Radyo Pilipino. Ang, let me see umpisano natin dito kay, sino ba? From Mel Rodelio Benitante. I think China will agree if they get more benefits from oil exploration
They are cunning and greedy. Ang sabi naman ni Professor Calilung kanina, komo sila naman ang may kapangyarihan, sila po ang may pera, sila po ang may technology and so on and so forth. Papayag naman po ang ating bansa siguro ho. Kung 70-30, 60-40, mahirap po siguro ang 50-50, no? Pero I think our president will agree kahit mas maliit po ang ating kaparte ho dito, basta't tanggapin po ng China na ito pag-aari ho natin. Oh? At ang gagamitin pong batayan kung ano man agreements o legal agreements na may kaugnayan po dito, dapat ang saligang batas po natin ang batayan. Yan ang hindi po matanggap siguro ng China. Only in the Philippines, sabi naman po ni Papa James, only in the Philippines bumaba ang COVID case. Tumaas naman si Sibuyas, Bombay. Ay nako talaga. This is true. Napaka-totoo niyan. COVID cases bumaba, pero tumaas ang presyo ng sibuyas. Actually, inflation is going up in the country. Sa first quarter, abatan na ninyo. Sabi nga po ng mga economic experts natin, hindi pa po bababa ng todo-todo yan. Mananatili pa po dyan. Kanya siguro ang ating pamahalaan should be wary of this. Dapat siguro ang ating Pangulo pag-aralan na, hindi na, talagang mag-appoint na ho siya ng direktamenteng mamamahala sa Department of Agriculture because there are so many problems that are cropping up in that department even today. Agricultural products prices po ay hindi na po masawata sa pagtaas. Pinagsasamantalaan ito ng mga profiteers, manipulators, hoarders. Senators are talking about manipulators, profiteers, Sherwin Gatchalian, Cynthia Villar, Amy Marcos, lahat sila mga kababayan. Pero there is no concrete activity na ginagawa po ng Senado para mapilitan po ang Department of Agriculture mag-imbestiga ka na, magparusa ka na. Kung hindi, ikaw ang dapat maparusahan. Ayan, Alex Diaz, kaya nga, sinakop tayo ng mga halimaw na Spaniards dahil sa natural resources natin. So what do we do? Anong gagawin natin? China is over us, as Spain was all over us in those trying times 400 years ago today. Anong gagawin natin? Nandyan ang Amerika, pero mukhang nagbabantulot naman po sapagkat wala pang nagpapasimula ng giyera. Grabe na talaga ito. There has to be somebody else na magpasimula ng giyera para pumasok ang mga Amerikano. Pero I doubt if the Americans will really fight for us. Katulad po ng Ukraine. Hindi naman po lumalaban ng Amerika ng sabayan Gumagamit lamang po sila ng kanilang pera at mga, kung talagang kaibigan at may mutual defense treaty, dapat siguro mga kababayan, kung confrontation ang pinag-uusapan, dapat kasali ho sila sa labanan. Report muna mula sa ating kasamang Nestor Kagitla ng Maynila. PCG Commandant Admiral Artemio Abu nagbabala sa mga tauhan sa illegal na paggamit ng droga at mga operasyon. Pakinggan po natin ang detalye ng balitang yan mula sa ating kasamang Nestor Pogi Kagitla. Nes, magandang hapon. Ibahagi mo na. Binalaan ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abu ang mga kapwa Coast Guard dyan na sa paggamit at operasyon ng illegal na droga at iba pang illegal na operasyon. Ito ay matapos madakipan 32 anyos na CGC Man First Class Bernabe Cosme Delin Jr. na nakuha na ng 5 sachet ng white crystalline substance na hinihinalang shabu
sa isinagawang bypass operation sa Barangay Kabatangan, Zamboanga City. Siya ay naaresto kasama ang 53 taong gulang na si Gilbert Johnston at 32 anyos na si Edgar Maghinay. Nasamsam din ng law enforcement team ang mga illegal goods na may tinatayang market value na 11,628. Kung mapatunayang nagkasala si CGSN1 Diling Jr. ay tatanggalin sa serbisyo ng Philippine Coast Guard. Bukod sa pagsasagawa ng admin investigation hinggil sa nasabing insidente, nagpaplano rin ang Coast Guard District Southeastern Mindanao ng random drug test sa mga tauhan ng Coast Guard upang matiyak na mapanatili nila ang pinakamataas na antas ng integridad, profesionalismo at kahusayan sa paghahatid ng serbisyo publiko. Mula sa Philippine Coast Guard, ako si Nestor Gagitlan, nag-uulat sa mga panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Alright, maraming salamat Nestor Pogi Kagitla mula sa Philippine Coast Guard. Basahin niyo muna natin yung mga comments. Ram, sabi ni Alex Diaz po, nothing lasts forever. It may take long, but not forever. God is watching. Ang ganda po nito mga kababayan. Wag tayo bawawalan po ng pag-asa. Kasi sabi ko kanina, ang tanong ko kay Professor Calilung, makukuha pa kaya ho sa dasal ito? Kasi kung, I think we have used all means already to convince China for a joint exploration. Pero ayaw nila kasi gusto nila. Sila ang masusunod eh. Thank you, Professor Calilung, sabi ni Alex Diaz. Mel Rodelio Militante has this to say, before, I always complained especially about the condition of the poor here in our area. Yan po isa Calamba. I decided to work at City Hall to find out why the situation is like that. Now, I know why it is like that. Ano kaya ang nakita ni Mel? In the beginning, the agreement was good. After some time, they will claim it, meaning the territory. Yan po ang napakahirap po dito, mga kababayan. Pagka napasimulan ito, nagkaroon po ng kasunduan, kung malakas, yun ang makapangyarihan po ang bansang China, baka ultimately, sila po ang mamamahala sa lahat. Ay nako talaga. Meron po bang batas pang buong daigdig? Sabi nila, meron naman pong international law. Unfortunately, how to implement that is the problem because yung mga members of this United Nations na tinatawag, ayan naman pong sumunod. Ayan ako talaga. Sawa na US sa gera, nauubos na ang tao nila. Yan po ang sabi ni Alex Diaz. Kanya siguro ayaw na po ng face-to-face confrontation. Americans fight through dummy. Ayan. Good PM, sabi po ni Papa James. Good afternoon. Wow, that is very good. Children's playgrounds are a must. Okay. Ayan, may bawal sa playground. Dami kasing sa laula dyan. Ipro-provide na ng libre. Ayan. Alright, tuloy po tayo mga kabahagi sa ating mga reports from our reporters. Tignan po natin itong galing po sa Kongreso. Agri-party list sa Kongreso. Sinoportahan ang gagawing hakbang ng House Ways and Means Committee laban sa agricultural smuggling. Pakinggan po natin ang report ni Mar Rodriguez. Mar, ibahagi mo na. Kinatigan ng Agri-Party List Group ang gagawing partisipasyon ng Kongreso kaugnay sa paglaban nito sa talamak ng agricultural smuggling sa bansa. Kasabay dito, hinikayat din ni Agri-Party List Congressman Wilbert Lee ang lahat ng sektor ng pamahalaan na makiisa sa tuluyang pagbuksa sa nasabing problema. Sinabi ni Lee na napapanood ang gagawing pagkilos ng Kongreso sa pamamagitan ng paghahain ng isang panukalang batas laban sa agricultural smuggling
na matagal nang nagpapahirap sa mga magsasaka. Nauna nang tiniyak ni Albay Congressman Joey Salceda, chairman ng House Committee on Ways and Means, na sisikapin ng Kongreso na labanan ang palasak na agricultural smuggling sa pamamagitan ng pagbabalangkas ng mga hakbang para mapigilan ang nasabing modus operandi. Isa na dito ang pag-atas sa Bureau of Customs na bumalangkas naman ng mga pamamaraan para lalo pang higpitan ang pagpapatupad ng mga alituntunin laban sa agricultural smuggling sa bansa. Mula dito sa Kongreso, ako si Ma Rodriguez. Dahil saan man panig na mundo, kahagi mo ang Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino. Alright, thank you very much, Ma Rodriguez. Tuloy tayo dito sa mga comments ng ating mga viewers. Ang sabi ni Mel Rodelio Militante, I think China will agree if they get more benefits from oil exploration. They are cunning and greedy. You can say that again, no? Alex Diaz, at the moment, Australia is very worried about China getting into Papua New Guinea because they are closing to Australia and the Manus Island in the Pacific. Manus Island is very vital to every country, especially during the Second World War. Ayan. Ay, nako talaga. Ano ito? Next, ayan, corrupt kasi gobyerno dyan, hindi na makatulong masyado sa United Nations. Only in the Philippines, bumaba na ang COVID case, tumaas naman si Sibuyas. Sabi ni Papa James, Midnight Phantom. Alright, nako, ang gaganda. Salamat po sa mga comments ninyo, ha? And I hope that in our succeeding programs, we will have more of this kind, sapagkat ito po ang programa natin. This is Pulsong Pinoy. Ito yung damdamin ng taong bayan, mga kuro-kuro natin, mga komentaryo natin sa mga nangyayari po sa ating bansa. I would like to wind up with a very, very short komentaryo tungkol po dito sa nangyayari po sa ating bansa noong nakaraang linggo. Umugong po ang balita na mayroong destabilization o mayroong pong pagkaligalig dito po sa Armed Forces of the Philippines. Alam po ninyo mga kababayan, this is the least that any government official like the President wag ko sana niyang pababayaan na mangyari po ito sapagkat delikado. Destabilization coming mismo sa mga armed organization natin, mahirap po yan. And this started with the appointment of the Armed Forces of the Philippines Chief of Staff. Una, talaga ho ng Chief of Staff, hindi ko maintindihan kung sino ang nagmanipula, pinalitan. Pagkatapos in just a short while, after 5 months, meron na naman pong nagmanipula. Hindi po natin alam kung sino-sino po ang mga yan. Again, the President replaced yung kanyang itinalaga na Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines. Ayan, yung paggalaw ho na yan, nagdulot po ng, sunod-sunod na mga pangyayari to a point that even the Department of National Defense, Jose Faustino resigned together with some members of yung kanilang high-ranking officials at the Department of National Defense. As they say in English, where there is smoke, there is fire. Kanya ho siguro sana po, pansinin po ng ating Pangulong Marcos na tingnan mabuti ang kanyang mga itatalaga para hindi po magkaroon ng, kahalintulad na mga pangyayari to a point na magkakaroon po ng pagkawatak-watak ng otherwise united family.
Ayan. Hindi po ba yan ang gusto ng ating Pangulo? Unity ho. Bakit ho muntik na magkaroon ng disarray? Alright? Mel Rodelio Militante, I still need to enter a cave to know what the content situation and truth is happening inside the cave. Mahirap maniwala sa mga chismis. Tama ka dyan, Mel. Magkwentuhan na lamang tayo at tuklasin natin ang katotohanan sa likod ng mga peking balita. Bueno, wala na tayong oras po sa kabuuan ng ating Pulsong Pinoy. Sabi ni Mel, Tata Ben, reverse psychology lang po yan. Papansinin para mapansin. Baka nahingi ng dagdag sweldo. Abuse of office, sabi naman ni Alex Diaz, kasi ang practice dyan, buwisit kanila na ang Pilipinas. Bueno, wala na tayong oras po. Sa kalan po ng mga kasama po natin sa technical department, sila Engineer Dave, Ram Alonso, and Eman. At syempre po dito sa ating production side, sila Camille Incoy. Camille, thank you very much. Anne and Jane, maraming salamat. And Cathy G. Ben Paypon po, nagsasabi, thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service to you. Gandang hapon po sa inyong all. Inyong natunghayan ang Pulsong Pinoy. Kasama si Ben Paypon. Hanggang sa muli mula sa Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozamis, DXOW 981, Davao, at Radio Pilipino Podcast Center, Manila. Ito ang Kabahagi mo, Radio Pilipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo, Radio Pilipino. Radio